Hi guys, Thankyou here. Welcome back to this channel. So today I'm super excited for this because I will be reviewing a certain product, a lip product from Sacelady. But before that, I'm super excited to open this box for you. So as usual, meron tayong unboxing muna. Unboxing before the review. Kasi yung re-review natin nandito. So, ito na siya guys. Ito siya. We will be opening this one. Make sure lang sanitize. Naisipan ko na why not i-unbox na lang natin in front of my beautiful and handsome subscribers. So, if you're watching this video, you're so beautiful. Of course, all of us are beautiful. So, chidang, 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 full of kitties. Okay, so, since meron nag-request sa akin, another request from a subscriber, yay! Thank you so much for the request. Na-try ko daw yung Sacelady na lipstick if matagalan pa siya. So, meron tayong, naka-bubble wrap siya na talagang bonggang-bongga, So, tapos na yung advertisement. Pasensya na, I'm super excited. Hindi na ako naglagay ng, guys, sa mukha ko. Ano lang to, lipstick at saka eyebrows at saka lip and cheek tint lang. Konting-konti. So, let's go directly to our next. Ay, wala na. Ano to? Ang laman. Ano ba to? Kunin ko na. Baka maano no? So, ito na yun siya. And, wala na. Excited kung anong nandito. Ay! Baka mga hulog pa to, besh. Sacelady na full cover concealer. Sacelady na mixing palette na cute, na cute. Usually, sa mga client talaga, ginagamit ko siya. Ginagamit ko siya sa client. Mag-mix ako dito para madali lang siyang mag-mix dito. Pwede na rin to foundation at saka yan. And, maganda siya, in fairness. Durable. Oh my God! Mini liquid! Tingnan nyo guys. It's mini liquid lipstick. So, ito yung i-review natin today. And then, meron ding Sacelady na 24K Gold primer. Vitamin E. Primer, moisturizer ba? Galing. Nourishing, hydrating vitamin E. Sacelady Loose Powder. Ano kaya itong nandito? Parang mystery box. Meron siyang eyeshadow, contour, and I think this is a blush on. Foundation to guys. Foundation tong number 3 na nandito. Natural. Mamaya ko na lang ipakita. Kasi ito naman talaga yung inano ko na i-review ko today. Meron tayong lipstick. So, tanggalin natin to sa pamamagitan ng makeup remover. Kayo naman. Yan. 157 siya. And ilalagay natin sa ating lips. So, first natin ito try. Sulit na sulit. Ang cute-cute. Ganito siya, guys. Ang nasa loob nito, nakasabi dito, ito siya, tatlo. Yan, ang cute-cute. Ito, number 25, number 26, and number 24. So, unahin natin, ano ba yung nakalagay dito? Benefits, creamy, matte, full coverage, lip, long-lasting lipstick, up to 12 hours. Nude lipstick features a unique applicator, precise delivery, weightless, color-rich formula, will not bleed or feather. Charot. Find your perfect match. Usage. Meron silang usage. Step 1. Apply liquid lipstick in the center of your upper lip and follow the contours of your mouth. Step 2. Glide the liquid lipstick across the entire bottom of the lip. Step 3. Allow products to dry. So, yan ang gagawin natin. Ititest muna natin to si number 25. Ito. Parang siyang orangey. 25, 24. Yay! 26. Ang cute naman ito pang gift, pang birthday, pang ano. Hala. Ito na siya, guys. Yan. Gusto ko i-try si 26 ngayon. And ito na yung iti-test natin. Dapat super clear ang ating lips. Pasensya na. Parang siyang lemon. Ito yung super orange. Orange na orange. No, para siyang nude tapos orange. Yan. Ito siya. Para siyang pomelo. Parang pomelo.
Yung color payoff niya, maganda yung lip 1 applicator, guys. Ano ko lang, paglapat niya sa lips ko, tingnan nyo, mas maraming kulay dito. Dito banda, konti lang. Parang nag-gradient effect. Comfortable siya sa lips. Ang ano ko lang is yung color pigmentation niya. Yun bang, pag-apply ko ba ganyan? Pag ganun ko, yung dito, hindi niya, nakukulayan naman niya, pero iba yung color deposit niya dito na banda. Yan ang na-observe ko. Sige. And, try natin yung iba. So far, hindi siya mapakla sa aking lips. Wala akong nalalasahan na pakla. Mabango siya. At the same time, para siyang pagkain, ang pagkabango niya. Lemon, fruity siya na smell. Tapos, yan. Mga mga 1 minute, nagda-dry up na siya. Clear na ating lips. Next natin ita-try is yung number 25. Hala, ka-orange nga pale. Uy, nakita nyo ba? Naghihiwalay-hiwalay sila. Hindi ko bet to. Number 25, maganda to sa mga creative looks. Pula na yung lips ko sa kakaano eh. Last! Okay, so this is number 24. Lord, sana maganda to. Parang siyang reddish. Ito yung pinaka-dark niya. In fairness, ang ganda ng formulation nito. At saka yung isa lang talaga ang hindi ko siya bet. Para siyang hindi matte. Pero pag nag-dry na siya, ano ba? Matte ba to? Creamy matte pala. Kaya naman pala, creamy matte yung effect niya sa aking lips. So far, maganda siya, guys. Ito na lang yung ititira muna natin sa ating review para naman klaradong-klarado if maglalast ba siya. So, isang coat ba yun? O, isang coat sa natin, lips. And, tatagal kaya to? Ikakain natin to ng snack at dinner. So, it's already 2:06. From 2:06, mag-a-update ako after dinner. Hindi ako magre-retouch. And then, yun na. So, sinasabi dito, magtatagal to ng 12 hours. So, let's see if tatagal ba siya. Thank you so much for the request. Ewan ko lang kung ito ba tong lipstick na to. Basta, at least nakapag-try tayo ng Sacelady na lipstick. In fairness, guys, mura siya at hindi siya mapakla sa aking lips. And, by the way, ang each nito, each has 1.8 ml. Nakikitan talaga ako sa packaging niya kasi elegant siya tingnan. Tapos, para rin, ang ganda nito pang gift. Oh, set kasi ito siya, guys. Iba-ibang set. Ilalagay ko dito yung iba-iba nilang set. And then, ito set number 3. Meron naman kayong maraming choices. So far, sa packaging, ang cute-cute niya. Super handy talaga siya, guys. Ang color na nagustuhan ko talaga, labas na is ang 26 at 24. Yung 25, a bit shaky kasi yung color pigmentation niya, hindi ko ganang nagustuhan. Pero so far, what you get, 3 piece, you can blend this one or complement to each other. Titingnan ko lang yung niya ha. Ang price nito is, yung bundle 3, the original price is 281 and the discounted price is 149. So you can visit Sacelady, their official shop. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. So, see you after dinner. So, dinner will be 6 or 7 p.m. So, see you soon. We're back, guys. Tapos na yung aking, ipapakita ko sa inyo, ang oras. And now, it's already 7:41. Okay, hindi talaga ito, guys, 7:41. So, ito na, guys, ang update ko. As you can see, if nakikita nyo, as in, meron pa siya sa aking lips. But, sinabi nila na, hindi naman siya nagbe-bleed. I think it will be my final test. So, 2 p.m., 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 41 na ngayon. So, almost 6 hours na siya sa aking, at nagtagal talaga siya. So, matagal nga siya kasi mostly 4 hours nag-fade na dito. Right now, nag-fade din naman dito. Merong natitira dito super reddish. Dito rin, red pa yung line. Ang sa center, parang 50% na lang yung natira. Hindi siya yung super red na kanina. And,
Pasensya na sa mukha ko kasi natulog ako kanina. Para naman hindi matanggal ang ating lipstick, natulog din ang ating lipstick sa ating bibig, no? And then, kanina pinakita ko sa inyo, guys, na yung hapunan ko talaga ang sarap. Meron yung dried fish, tsaka gulay, at saka nilagyan ng suka. Diyos ko, pag sausaw, masarap yun. Tapos yun na, napakain ng marami. Nag-snack ako, tapos kumain ako, minom na ako ng tubig. Hindi ko ma-test if transfer proof. Wait, ito, merong transfer, ito, at saka to. Hindi niya ganong klarado, no? Red ito, at saka ito dito. So, meron talaga siyang transfer na konti, and as usual, nagtagal siya sa aking lips. So, I bet magtatagal pa to siya until mga 3 kainan. Kasi, ito, ang natira pa sa lips ko, mga 50%. So far, so good. For the 3, sulit na sulit siya, 149. Yung favorite ko sa kanya is yung dalawa lang. Yung the rest, yung isa na parang super pink na coral number. Anong number yun? Basta, yung kaninang sinwatch ko, ito ata yun. Ito, ang ganda niya sa swatch, pero paglagay niya sa lips ko, ang pangit tingnan. So, yan na guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to like, share, and subscribe. And to those na shout out sa nag-request sa akin, ito yon, ilalagay ko yung name niya sa screen. And then, thank you so much for requesting and have a great day. Bye-bye for now. See you soon next video. Saranghem! Mwah!